check. Makikita, ano kayo magpalawag yan. Ano pala? Saka-saka lang sa. Ba't nasan ba yung pinuntan natin dati? Not good. Not good. It's too fast. Eh, naglitaw ito yun eh. May matutaw yun eh. Ilocos Norte Capitol na. Awal, official lang nila. Apa, hindi ko yung sir ng tayo daan ah. May PPDO kung nanapay na eh. Pwede ko na. McDonald's pa yun. Mga kwan. Gamit ni ano to? Ay. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out,
Hindi ko. Ayan, tinuturo tayo ni ate. Dito sa taas. Okay. Okay na? Okay na. Oo. Room service. Maingay. Service ang puta. Doon ako sa taas. Doon ako sa taas. Tama. Pinagtakit na yung cellphone ko. Hindi nga na, yung ceiling araw din. Nababago. Boss, tingnan mo ng pala mo. Ayan mo. Sige po. Volunteer soldier po siya during Vietnam War. About history. Okay, ito ang this ano to, may makabasa yung mga mga eyeglass to. Yung umaga na to. Ang yata mga na. One of you will register. And this is a private museum, my dear. Your donation is very important. Gapan. Pwede namin. Hindi ko foto. Anak, butak mo tayo sa inyo. Dahil keyboard sa nilang ulang. Pinaka
Sarap. Your camera is exit. Sarap. Magre-reflect ako. Mayroon mga lima dyan. Variegated golden dragon. Hi, brother. Batay mo no Miss Burakan. Saan? Ang